Ay, naku, mare. Natakagayan ko, mare. Apay, mare, apay. Mare, apay, ang ganda mo ka. Naku, mare. Ang kalakayan biyag-biyag ko, mare. Mare, apay niya, di pasamak mo, mare. Apay, ganun mo ka. Inabo ko, mare. Kaya ko di mamukaw dito galubugin ko, mare. Ay, naapo, mare. Isarding mo tagsangit, mare. Ano niya, di pasamak mo. Ampay, Inabo, mare. Ako kaya tingulagin ko, mare. apay, mare. Hindi marokong ko, mare. Napa yung garud, mare. Diyos na, mare, isarding mo pa lang tagsangit. Taistoryain mo niya, di pasamak. Apay, kas-kasta ka. Apay, awan man ti kwartaman. Ano, kanta ka man nga pinautangan ng. Inabo ko, mare. Ay, mare. Amok dita nga style mon, kumare. Dram-drama, anak manan. Ta, syakti utangam. Ay, tal na anak man, mare. Tawan ti kwartak. Anak nga, dram-dramaan dita. Inabo mo ko, mare mo. Tanyala ko na yung buti pa nagkit-kitam kanya ko. Per bilang umuutangin ko, mare. Inabo ko, mare. Ang kulabas maalam, tirik na. Kumare, tani. Nagsakit ko, mare. Di marik-rik na kita. Tango na kaya biyagin ko, mare. Hindi ka talaga kayan ko, mare. Gusto mo, mare. Tapa ka mapugsa ti angas mo. Ampay. Ampay niya ti pasama ko, mare. Inabo ko, mare. Kaskas-kastaam. Ay, nabo ko, mare. Hindi mo gawin na mo na isasate ko, mare. Ay, na. Ay, na. Nagsakit ka, mare. Kaya panunutin. Ay, naku, mare. Insina na ako ni kumpare. Kumare. Insa ka nag-uming, kumare. Ay, ako, mare. Kayat ka, mare. Takakapay. Deta nga itsuram. Nya. Yung laban lang, mare. Joy rabong tupay nga banbantayan da. Katakawon dan tupay. Nila kayo mong tulaki de. Ay, nabo ko, mare. Matim gawin na, matim marik-rik na kita ko, mare. Pero nga nagsakit ko, mare. Kaya kanya mabukaw dito yung galupong ko, mare. Matim ka na nagbibiyagin ko, mare. Ay, mare. Ay, mare. Haan pa'y tawan space na di kampusan to. Nya. Awang pagyanam. Ay, nabo mo, kumare mo ito. Kuwan sa pa'y nagdakil ti space nga kasapulam. Ay, nabo ko, mare. Ang kungatal talaga kakayan ko, mare. Panunutom latan kastoy ni kumare. Tagi di artistan tupay nga nagpipintas. Nagpupudaw ka nagkikinis. Isukat tupay dagiti asawa da. Sa bagay ay ako, mare. Si kantulaki di ngaglang lang nga leddag. Ano?